So mga idol, ako ang lolo mga idol. 80 ang edad din mga idol. Grabe mo biradag sa lindron mga idol oh. Kang bisan kasingkas kapangandu Fearless ka nga angay yun ang puno. Yadto mi diri mga idol kay New Year karon. Dala pa Pasko na ni. Soon sa kong mama. Isa na karelit na ng kantaha mga idol. 80 ng edad ani. Lagsik yo po no. Kalau is Ginoo. Fearless ka nga angay yun ang puno. Nabalili o layo tangkay balik. Kamus na balik. Talag saragintan mo adto ni dire. Among lolo. Sa kayo ni? Kaya nakita na ko. 3 years ago na bago pa nakabalik mga idol. Kining duha mga idolo nangaupaw na. Pero kining edad og 80 mga idol wala pa gini maupaw. Parenjo tanggalan kalo parenjo, bawa di ginaupaw parenjo. Oh, pilit kay ginapay, wa pa jud giuban. Na mga idol. 80 ng edad di mga idol. Pero yung mga pare so, upaw na. Pero wa pa jud naupaw. Na, taas yung Happy New Year! Tao mga idol oh, sayaw-sayaw pa rin yung mga idol. Mumawin silang barog doa. Oh gani. Pero ang isa pre, bata makikita pre. Wa may 50 pre, naupaw na. Kaya, o kaya, 80 na. 80 na. Lungir niya po. Puwa matay. 40 pa, matay katungar ha. Wala ibo. Kuya kay mo tugtog mga idol oh. Abot pa yung 80 na eh. Abot pre. Anong abot pre? Basta ang atuang maintain lang atong ano pre. Pagkaon pre. Oh? Kusog kay hangin. Oh? Oh, grabe yun. Paningot is pa rin Diyos. Oh? Di pa yung magutsakin abot yung uyuan. Naabot yan eh oh. So, 80 ng edad din mga idol. Hmm?